luwas. Inang na. Nalilibong ako nga. Dodua. Hindi ka na ba? Dito ba? Hindi na ito. Hindi na boy. Ay, may dahil oras. Ay, sila ko. Ba't may dumito? Ano ito ba? Kapag na nga, may isa pero nga, di ka nga yung Disney. Boy, kaya sa boy. Boy. Good boy. Biggie boy. Good. Yeah. Ito na po. Bahan mo itong apil mo. Wala nang ambog ba? Ambog ba? Wala nang babayaan. Ambog ba? Pakol. Pwede na. Ambog ba? Click na ay, siyempre, delay.
Ba? Ang bugga ba? Ang bugga, ano ba? Ano ba? Yo, kung ako yun yung bumbog, hindi wala akong maiintindihan sa buhay ko. Yes, tama, tama. Mag-reclick, boy. Diba, mag-reclick mo. Mag-reclick. Mag-reclick ko ta. Dahil, mag-reclick, lambi ka mag-reclick. Balon mo lang. Hindi mo yun. Patay kayo lahat. Shortel, kangabo ko. Magagabos ng paaran mo ang ano. Puro na nakabang. Tapos, hindi mo sila nagawa. Wala na, luwa ko na. Ay, ikaw, sibo. Hindi ko naman, hindi ko naman. Ikaw na mo. Damit mo ka naman, may lupa. Bas! Ano alam mo? Ako po, magano ako sa may gadang. Ikaw. Diba, yung lupa? Sa bayan yan, oh. Ah! Ito, pito. Ito sa ito, sa mayroon din. Ayun. Ay, kasaling ko. Kung sa kabul. Ako yun ako. Dinaragan na. Ito yun na naman ang view. Ang buga ba? Ay, laro na ako! Ay! Ay, kopi ka! Ayan, dudulo.
Andiyan na po, tagal na. Hi! Bakit kaya? Hindi ko ba din? Ipay, bulok, alam, bro. Basket ni Boboy din sa akin. Meow. Ay,
Bigyan naman ako. Ay, gabi. Dahil sasakon, may kang sasakon. Iba-iba. Step yun. Sige lang pa. Doon kinahit ka na lang. Duras. Kapag nabadin. Ay, ano kasi yun? Lagi na boy, lagi na boy, lagi na. Sige na boy. Sige boy. Ang ganda mo dapat ang boy. Kadaog ka mo. Ano oras na? Boy, pili ka boy. Hindi ka buyo. Buyo ko ka din boy. Dena. Hindi ko doon ako. Right ba? Isa na lang. Hindi na ba? Idol. Kaya mabait eh. Walang trip sa ano. Hey boy, pinta sa kayo. Ano to si Boy Dolo? Ito po may salam. O yun lang ito po. Ano ang ginagawa? 188.
Yun Tapos, 47. Tapos, may gas siya? Yan eh. May order pa nito. Nasita order nito. Hala. Hello, pinipili. So, 84 na ito, aman? Walang oras ito, kinanan doon. Bayan, sa sumukoy kung walang oras. Kasabay ka na duman? Kasabay ka na Hindi, duman? kung isip ko, apat na sa kuya. Ako ang kunin ko kasi, matagdag na sa nakasal. Alam, gawin na yan, may upa man yung mga Ang mga sa kuya ko, ang mga... Kung tama kayo mo yung kinta kayo kung gusto kita sa lahat yan. Nalaman mo na siya kung tira ko ano kung mo. Ano maninipan? Ano yun? Wala ba nini ba? Why, si boy? Hindi na pala bang po. Nakasal mo pang ranggo ka. Ayos ka, ayos mo.
Very, very hard, yeah. Kaya mami siya, alam mo, kaya mami siya. Ay, ka na ba? Ha? No shake ang body, no side. No shake ang kalaban mo. Dengan ikila ba life star na po. Sige, kaya mag-ibo pa nga tapos kami gari ano, ipon ano. Sila pa nga pwede nga ano, star na po. Hindi nga na score. Save. Ibilan mo pa. Ibilan mo pa. Bukas. Bukas. Zero, para na. Hindi na buwi. Yeah, ang pinagkaiba. Very hard, very easy. Very naman. Very naman. Hindi mo kaya magdadaan. Ilang plates mas kasi yung po. Ngayon pa doon.
Aboy. Kasi, ano pa, ang ganda? Ano? Ano ka man? Bitit. Ano? Makuha ko yung na sinidya. Ano, ang kwenta. Kwenta muna. Kauntan mo yung ano. Sa-order mo na yung ano. Oo. Ayan. Ano yung kapatay makuha? Ako, sa-order mo na yan. Kuhin ka muna. Kauntan mo yung ano. Ano, mandaw na kukuhan mo yun. Sino ang kuhan ko? Masay ka sa nakasapatos ka. Ano kang sila? Ano, ayun ko kung sa'yo. Ngayon, sayang lakas ng kakaka. Ano mo kasi? Oo, naman ulit ako ng titinda. Ang pinsan ko na ba? Salamat. Diba? Ang babakan ang lana, larong punta na yun. Isang buwan. Wala na.
Wala na ba yun? Bye. Gusto ko na siya hinahag. Huwag mo kubuhay mo ano. Ano na niya ako? Ano ka ba nung huli? Hindi nagkawat ng kapatid. Ako na lang. Siguro ko na warning. Gano'n ko dito. Nagigiri na lang siya. Pero dapat ko yun ang mga yung may ko na pangarap. Para mo brand sa palit sana. Lalo ko na ito. Kamusta yung gano'n? Kami yung pinaka hindi mo mag-ibo na section mga babae lalaki yap go unay naghahanap na feeling mata ma'am kasi nagkaroon ano ya duman wala ko ba na ginamang kauli ko, mabalik na taon ko, kami tingkat ako.
Saan? Yun na daw. Walid na. Sabi niya ko na walang balik. Yun, puro. Bubu yan. Ito ko na ngayon sana. Hanggang ngayon sa'yo kaya. Sa'yo. Kuya na sa'yo. Ang ganda ko, sabi mo? Dahil ko ang nag-ribon. Napunta ka nga ka, kalabuha ako. Sabi nga, Umuwi araw ang siguro. Uy, dyan na kayo sa Baka ba? Punta mo niya kaya. Pero may mga muli kaya. Paano ba galing yung daw? Hindi mo na kami mo yan. Pero batang. Paulo ka nga tao. Nagkikon mo. Kung sumuko pa ng kakapyan, Yaw, dyan. Pinakalam mo. dahil na pero pag alis na May ditin sa tangal. dahil kinarapot ko ba sa akasyon box. Ibutig din yung kakawot. Dahil gas sa ano yung garang food. So, nasa nabira na sa may niyagan bubi ko. Yak, bubo, gadaan. Kadahapon na yan. Ganun siya nagkaroon ng bubo na safety. Oras lawas doon. Oo, betul din yung lutuin. Si Bibi.
Sa kanang boy. Dito na dyan, ako na dyan, ako na. Parang, wala na may balik. Huwag ka na. Galing. Wala, wala rin sa kalabangan iyo. Hindi ko na nalagay timba duro. Timba ng jeep ito. Again. Ulo, ba't yan ang ulo? Dumali mo? Kaya mo ko. Kung ito sa loob. Gusto mong bunyahit mo sa mga ulo. Isinek, ano ko, nagsasabi ko natin. Yung bodo. Unggi daw. Hindi binawa sa naji. Punta ka lang, sige akong inom. Sabi ko doon ako. Ako ba din pati ko? No. Really? Ayan na. Lagun. Lagun. Ano? Gawin mo tikit na noy nila. Ako takot na ako. Open mo. Gawa ko ng bayan.
lahat ka. Iyo, ano yun mo? Anong martilyo ito? Alam mo, Pero wala yung ginagawa alam ko. mo, kapatid ko ng mama, sis. Alam nga natin, dahil kung gulo. Hindi ka lang naman. Kapag kita lang, hindi ka lang pang ginagawa. Ha? Hello? Iyo. Sir, bakit may aso dito? Oh, giling! Hindi ko na ipipigit na yun. Uno, hindi na naman. Hindi ko na Pag ano na ipapil-lapil, hindi ko nga siya toong. Zero na yan. Urate mo ah. Sinaling ko pa sana, 09, plus 4, 5, 6, 7, 9, 9. Sige lang, galing. Oo, dilig man yun. Sino mong pala? Magawa to. Saan yung pala? Alzay nga siya. Magawa ko. Aray ko. Ano? Ano? Sino matilyo na naman. Oo, iyo. Nakadok na. Saan mo dito? Oo, aboy yun ako. Nagkakapay ka ro. Kasi kaya mo puro reklamo. Hina. Last. Isang birthday, that's what. Iba rin talaga ang mga guys. Hey, last two. Bilang ka na nga ito. Sa'yo ka naman. Ito. Ito. Oh, yun. Ito. Buyo ko. Sabi ko. Ito kung Martin yung para yun. Hello, ulit tao mo.
Ano? Slow. Ano boy? Slow. Ano boy? Ano slow? Hihit ka na. Wait lang, no? Wait lang. Yung matuto. Oo nga, yun. Pamilya na boy, pamilya. Pamilya na. Pamilya na tol. Ito boy, kung itong age. Pamilya. Sobrang kasi ko po yung lubong ba? Busip no, sino pa talabi na gato sa kayo? Uy, wala.
May sa ano, may taga ba, sa may sedate na rin. Kasi lugar yung paloob mo na. Morado. Morado hindi mo kumusta. Kasi bisino ka lao. Ay, shit. Bon, hindi. Yung yun tayo mo karikuran sa ano, trap. Ibon, sige, ibon. Kapunto ka man din. Ano ba yung mga ibon kasi po, ganun ba? Ano ba naman, mga ibon. Buti ko na nga ibon. Ang pangalit yan, sinawa na ako. Hindi no. Mura, ano? Yung ang kulay pandulo. Ito po may naayos ba? Parang ko yan nung oras na nito. Ano ka, Charles? Bubuhay. Bubo ka? Yeah, Bubo. Bubo. ako naman. Wala nga. Scientist. Sabi ni Dick scientist. Bye, muna ba? Your turn, ha? Uy, yung baka. Wala, hindi ka na matak na bilisan. Ano mo ko sa hindi gano.
Bueno, ya la comida. Pero aparte de eso, para bagar, oh,
Alam ko. Ay, kung di ba yun, ano, nakadalo sa buhong, bakit ba na yung mawawala ka na lang? Yung ganda na ako, ano gagawin? Pwede din natin pwede din, ikaw magdali ko. Pwede din talaga pa, may ano sa sabi mo, huwag mo na lang pang sabi. May kinagay na. Yeah, Three. oral na ulang. Hindi mo pa si mga yung
Ikaw ako nga yung nakalaman kasi sa ako. Ang ilang bibig Ako yan na, yung daro, mas hindi ka na lang ako na.
May yan po. Pinilo. Nakaulit na yun. Nakaulit na. Patapan.
Let's go. Ano yung
Ito, hindi. Ikaw mo sa pero uy!
Iya.
Ano oras mo? Kasi kung mabilis. Ako tayo? Kumuha sa Maldives. Ay, Agoda. Alam ko, Oo, ako'y wala. Ako, sa may basta, yung, pero,
Uy! Wala po ba matutulungan? Pwede, smart.
Ano, di ka gagawan? Di ba, may sasabihin ka, hindi na. Open man. May- Open man to ah. Ba't mo bilang, may- ako may- Ay, ano? Tesla? Bigay na ko lang.
Europe. Basta ayos nga mo. Ngay. Uy, naka-paper. Parang po, alam man, tandaan, tandaan. Puta ang ayos. Siguro mo mga huwag kang matakot umalis video, pinag-school ng laro.
Guys, nalalaman ko. Yan ka, upo. Uy, isang buhay yung Uy!
Ako na, yun. Na, bubo. Pagkaan mo na, ipagkaan mo na. Lugpo, pares na. Uchi ko na, yun. Siguro na kamo. Lupalas kami na, yun. Yan. Bubo. Ay, susunod kasi, so, ha? Ano? Outlook na, 3 po. Outlook na po. Ay, ano, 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 Mamo, and you say, dear, I see you waiting.
Open sa 3.
Hello. Again, marami po. Tawag mo. Ano naman pagtawag?
Galala. Kunsa.
Yung kaso. Apa naman sinagalit yun?
Nakapira ka din. Nakaguda. Walang red. Yun na ito yung limang piso. Yung limang piso namin, hindi yung limang piso. Okay.